Hi everyone! Today, magluluto po tayo ng Pansit Bisaya or Pansit Binisaya. Come on, let's go! Let's get started! So, syempre, kailangan natin ng Fresh Miki, garlic, red onion, spring onion, bell pepper, carrots and cabbage cut into strips, oyster sauce, at syempre, ang ating karne. And syempre, salt and pepper. Bago tayo magsimula, i-marinate muna natin yung karne sa toyo. Kapag ready na ang kawali, lagyan na natin ito ng oil or mantika. Once ready, let's saute the onions, followed by the garlic. Ilagay na natin ngayon ang karne. Paghaluin at hayaang maluto. Lagyan ng black pepper. Yung black pepper nyo po, magdadepende rin sa inyong panlasa, kaya pwede nyo rin pong i-adjust sa kung ano po yung gusto nyo. Add 3 cups of water. Add the bell pepper and the spring onion. Put a teaspoon of salt. Add the oyster sauce. Paghaluin ito ng maigi. Allow it to simmer for 10 minutes. Mukhang ready na siya. Ilagay na natin ang carrots and cabbage. Paghaluin ulit ng maigi. It seems luto na siya, so pwede na natin ilagay ang Fresh Miki.
Mix it well. Tada! Our pancit is ready!